Hello Mary, what's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel. Hi guys! Kamusta naman kayo guys? So, kakatapos lang natin ng ECQ and now we are at MECQ. No? Pero, nandito kami sa parang dulo ng Makati, I would say. Pero, hindi kami pwedeng tumawid doon sa kabila, which is Taguig na. Hindi kami pwedeng pumunta doon sa Uptown kasi hinahanapan kami ng ID. Hay nako, so kailangan namin mag-travel papuntang landmark kung gusto namin mag-mall or somewhere else, which is andito lang sa tabi lang talaga namin yung BGC, so hindi kami pwede makapag-jogging doon. Anyway, wala mo nang jogging for us. Kaya good luck, di ba? Kasi nananaba na ako. Oh my goodness. Whew. Ayun guys, so ano bang update sa akin? Nakapagpa second dose na ako. Wala naman ako masyadong negative effect aside dun sa headache. Talagang sinakitan ako ng ulo. Pero tinulog ko lang talaga siyang tinulog. The next day, wala na siya. Okay na ako ulit. I'm just grateful, no? Dahil hindi naman ako pinahirapan dun sa vaccine na ito. Yung tinurok sa akin is Sinovac. Ayun. So kayo guys, how are you guys doing? Naturokan na ba kayo ng vaccine? So if ever na natatakot pa din, no? Kasi normally gano'n naman yung reason, natatakot, no? Try nyo sa first dose nyo yung pinagagawa kong mga breathing exercises. Kung makatulong ba, di ba? Let me know. Okay, so for this video guys, so itakal natin yung trends na nangyayari na ang dami nagre-resign, no? At pinupost nila online yung resignations nila lately because of mental health. Ayun. Because of mental health, dahil toxic yung company, toxic yung mga tao sa paligid, toxic yung management and all that stuff. Ayun. When it comes to mental health, mag-resign ka because of your mental health, I think it's valid naman yun kasi ginawa ko rin naman talaga yun before. Syempre, importante yun, di ba? Importante yung mental well-being natin. Kasi, wala. Kung yun yung kalaban mo, wala ka talaga, talo ka talaga. Kaya, importante din talaga na i-prioritize mo yung mental well-being mo, no? Kasi, paano ka naman magtatrabaho kung talagang araw-araw nagkaka-atake ka, di ba? Mahirap din talaga. Which is, naranasan ko rin talaga yun before. So, di ba, kung matagal na kayo dito sa channel ko at nasubaybayan nyo yung channel na ito. So, alam niyo na nag-resign din ako sa previous company ko before. But it was, talagang matagal kong pinag-isipan yon, matagal ko talaga siyang kinonsider. Kasi, for me, hindi ako nag-resign because of the company, hindi ako nag-resign because of toxicity. Kasi given na naman yon na mahirap talaga yung trabaho, siguro magmamatter lang talaga yun dun sa mga tao na kapaligid sa'yo, di ba? At the same time, dun sa company mo talaga. For me, okay naman yung previous company ko. But the thing was, I've been in a graveyard shift for a long time. So parang, siguro at that time, naniningil na yung katawan ko. Sinasabi na ng katawan ko sa akin na, tama na tigilan ko na daw. Ayun, so parang nakinig lang talaga ako sa sinasabi ng katawan ko sa akin. At the same time, hindi nawawala yung anxiety ko. So pagtulog ko sa gabi or sa umaga kasi graveyard shift nga, andyan si anxiety. Din paggising ko ng gabi, andyan pa rin si anxiety. So constant siya, hindi siya nawawala. Nung lumipat na ako, nung nag-morning shift na ako, gradual siya. Na talagang I would say 100% hindi ko pinagsisihan yung decision ko na yun kasi nga effective siya sa akin. Nawala talaga si anxiety ko. Hindi naman I would say na 100% wala na, no? I would say na 100% effective siya sa akin. Na talagang nakatulong siya ng malaki. Kasi lately wala na akong mga atake. Hindi kagaya, parang may naramdaman ko na yung araw na walang anxiety. Yung tipong ganun. Wala siya dyan around me, wala siya dyan sa isip ko, sa katawan ko, wala akong trigger na sasag, wala. Dati, andyan lang siya, constant siya. Parang nasanay na lang ako na nandyan siya sa katawan ko, nandyan siya sa isip ko all the time. Now na morning shift na ako, wala akong naramdaman. It's one of the reason kaya hindi na ako masyadong nakakapag-post dito sa YouTube channel natin kasi I'm doing okay. So parang for me,
I'm doing my best na lang talaga to maintain na wag na nga yun bumalik yung dati, no? So parang siguro hinintay lang talaga ako ng katawan ko na i-normalize yung pagtulog ko, yung tipong ganyan. So yun. So yun yung that's why I would say na valid naman talaga at effective talaga siya. So ikaw, to each its own, to each his own. Ikaw lang naman yung nakakaalam kung ano yung nararamdaman mo. At ikaw yung parang na-estimate mo kung ano sa tingin mo yung tama mong gawin. Or kung ano yung hinahanap or kinikrave ng katawan mo na kailangan mong gawin. For me, sinasabi ng katawan ko dati na kailangan ko ng mag-morning shift, ganyan, or magpahinga ng kahit konti. Parang nagpahinga ako for about around 3 weeks yata bago ako talaga nag-start dun sa next ko na trabaho na morning shift na nga ako. But then I traveled, nag-backpacking ako to Boracay, nag-backpacking ako to Cebu, and then I went home. Malaking tulong yon. Talaga na-relax ako, and then ayun na, laban na ulit, trabaho na ulit. Ayun. Pero, kasi that was before pandemic, no? Wala pang pandemic nung time na yon, nung ginawa ko yon. Pero this time kasi iba yung situation natin, nasa pandemic tayo. Maraming nawalan ng trabaho. Marami ring naghahanap ng trabaho. So, ikaw, let's say for example, gusto mo mag-resign is because of your mental health. Valid naman yun kasi kung kailangan mo na talaga. Pero of course, marami kang kailangan i-consider, no? Of course, isa na doon if you have enough income or if you have enough savings to take good care of you during those times na wala kang trabaho, di ba? Or siguro uwi ka ng probinsya, ganyan. Pero of course, kailangan mo pa rin ng enough savings. Kaysa naman hingi ka ng hingi sa magulang mo or sa sa mga relatives mo, which is nakakahiya naman yun, di ba? Syempre, nagtrabaho ka na, nag-resign ka lang. Second, siguro kailangan mo ring parang isipin talaga kung ano ba talaga yung pinanggagalingan, yung parang pinakapunot dulo ng anxiety mo or yung kung bakit nagkakaroon ka ng mental health issues. Kung sa trabaho ba talaga yun. Kasi there are times na baka mamaya na-overwhelm lang tayo dun sa volume ng trabaho. Or a certain person ba yun dun sa team mo? O yung boss mo ba yun? O yung company, yung pangkalahatan ng company, no, kung toxic ba talaga yung company. Kasi meron talagang punot dulo yan no. And then kung may ginawa ka na ba to ease that, parang of course bago ka mag-resign, no, syempre gagawin mo muna kung ano yung kailangan mong gawin para at least maayos muna. You talk to your boss about your situations, and then kung may issue ka man sa isang tao, you talk to your boss about this person para at least ma-resolve, or about your volumes, parang ganyan. Tapos of course, saka ka lang siguro dadating dun sa point na magre-resign ka kung wala na talagang resolution dun sa issues mo at talagang lumalala yung mental health issues mo, no? Yun. So, kasi syempre, pag magre-resign ka, of course, magre-rest ka for a while, and then of course, hindi naman forever na hindi ka magtatrabaho. Para na lang kung yung savings mo, i-business mo or whatsoever, kung ganun yung path na gusto mong i-take. And then, kung maghahanap ka rin, babalik ka rin sa corporate world. At this point, during the pandemic, ang dami ring walang trabaho. Diba? Ang dami ring naghahanap ng trabaho. And then, one thing that I've learned, kasi I have a lot of friends na rin na ganun yung situation nila. So, akala nila, madali lang kasi nga, they have experiences, nung nag-resign sila, may mga experiences sila, tapos yung pagbalik nila nahirapan sila, and it's been months na hindi pa rin sila nakakahanap ng work. Ayun. So, lately kasi dahil naging nasa pandemic time tayo, yung hiring process ng mga company nagbago din. So parang nag-adapt din dun sa kung ano man yung new normal natin. Dati siguro yung kakastart pa lang ng pandemic, yung hiring process, video call, na talagang kakausapin ka ng HR, ng manager face to face. Diba? Ganun naman talaga. But then later on, ang nangyayari, parang na siya. So, mag-apply ka, may interview ka, na schedule for interview, pero yung interview wala talagang person na magi-interview sa iyo. So parang ire-record lang yung interview mo, naka-video ka, and then may sets of questions, sasagutan mo yung questions, magsasalita ka lang, recorded yun. And then pagkatapos mo, ayun, isi-send mo na yung recording na yun na ginawa mo doon sa schedule nila, tapos yun, i-evaluate nila yun. So parang hindi na siya
ganun ka, ano talaga, face to face, kumbaga. Yun na siguro, later part na lang, pag talagang pumasa ka, no? Kasi after doon, merong exam, katakot-takot, ang daming exam. Pinakadulo, pag pumasa ka, tsaka na yung may manager na, ganyan. So, ang dami mong pagdadaanin, and then, parang very selective yung mga companies lately when it comes to selecting their employees, ganyan. So, let's say, for example, 2 months kang nawalang work, 2 months kang hindi nagtrabaho dahil nagpahinga ka, hihimay-himayin nila yon kung anong ginawa mo nung sa 2 months na yon, kung bakit talagang nag-resign ka, ganyan. So, very selective sila, no? Let's say, for example lang to ha, for example, galing ka ng mga inbound or outbound, tapos yung opening is mga order management. Hindi ka basta-basta lang pwedeng ma-apply doon kasi parang yung experience mo ba is swak ba dun sa hinahanap nung description nung trabaho, parang ganyan. So, hindi ibig sabihin na parang may connected ng konti, pwede ka na. Very very selective talaga sila sa mga employee ngayon. At dami mong pagdadaan ng keme. Which is hard. Kaya, isipin mo talaga ng maigi kung if ever na magre-resign ka. But of course, nasa sayo din naman talaga yun. Pero lang talaga, isipin mo siya ng maigi. Especially now, na nasa pandemic tayo, ang hirap talaga na walang work kasi talagang nagkakaagawan din ng posisyon, no? But of course, importante pa rin talaga yung mental health natin. Kung sa tingin mo hindi mo na kaya, talagang feeling mo sasabog ka na, feeling mo talagang puro negativity, pupasok sa isip mo at hindi na nakakatulong, hindi ka na nakakatulog, then siguro go. It's about time. Another thing pa, lately nakikita ko no, na parang natatawa nga ako kasi parang magre-resign tapos ibabad mouth yung previous company, yung previous yung boss. I mean, kanya-kanya naman yun, no? Kung nasa sayo na rin yun. For me kasi, magre-resign ka because of not just anxiety, but mental health issues. And then you're gonna put out negativity on the internet. So parang, hindi siya for me, hindi siya swak for me. For what? I mean, siguro bago mo gawin yun, parang isipin mo muna, is it worth it? For me kasi parang, I believe on the, yung saying na don't burn bridges. Kasi parang bilog ang mundo, especially dun sa industriya kung saan meron tayo in the corporate world dito sa Manila. Baka mamaya yung binadmouth mo na supervisor, maging katrabaho mo rin in the future. Yung tipong ganyan, kasi umiikot lang, di ba? So parang, paano na yun, di ba? So parang, I would say, kung hindi naman worth it, kung sa tingin mo is negative naman yung ipoput out mo in the internet, wala ka namang magigain doon, di ba? So for me, I would say, let's be happy na lang na at nakapag-resign ka na, nakapag-move on, and then you move on. Ganyan, instead of parang having grudges and then kung ano-ano mga negativity yung ilalagay mo sa internet and then you put it out there. For what? Diba? For what? And then after nun, dahil na-demanda ka, magsasorry sa... Yung tipong parang it's a waste of energy. Diba? Kung siguro finocus mo na lang yun dun sa pagre-resign mo, sa plans mo in the future, kung anong next mong gagawin, kung anong mga positive activities na pwede mong gawin after mong mag-resign, or kung gusto mo bang mag-aral ng something, yung mga craft na gusto mong matutunan, edi may natutunan ka pa at positive pa at paging nakatulong pa yun sa mental health issues mo, diba? Siguro na-push pa, na-boost pa yung mental stability mo, parang ganyan, nakatulong. Instead of yung parang bad-mouthing your previous company, kahit papano, sinweldohan ka rin naman ng company na yun. So, siguro, well, hindi naman talaga natin masabi kasi there are companies din talaga na toxic, management din talaga na toxic, but then, again, nasa yun na rin yun, be the bigger person, no? Kaysa naman, doing yung mga ganyan-ganyan. Tapos ano namang magiging natin dyan? Feeling ko kasi pag ganyan yung ginawa ko, parang magkaka-anxiety lang ako lalo. Kasi iisipin ko pa yung, my God, maraming makakabasa nun. Tapos sabihin nila na, tapos baka mamaya mabasa ng kumpanya, mademanda ako. Yung tipong ganyan,
isipin ko pa. So I'd rather parang be grateful for the company and then just move on. Ganon. And then plan ahead kung anong gusto kong gawin afterwards, 'di ba? Anyway, yun lang naman. I would say na yung mental health talaga na reason kung magre-resign ka, for me it's valid. Kasi for me nakatulong talaga siya. Yun yung pinaka-end game ko, no. I'm grateful for my new job right now kasi talagang morning shift ako and then hindi na ako nagkakaroon ng atake kagaya nung dati. Siguro yung last ko na parang medyo merong nakikreep in siya nung first dose ko ng bakuna. First dose ko ng vaccine. But I'm just grateful dahil lahat ng mga breathing exercises na ginawa ko na, nag-work naman. So, andyan pa rin si anxiety pero nag-subside. Especially na wala naman ako mga negative effect din doon. So, okay na. Naging okay ako. And then, nung second dose, medyo may konting na reviews pero hindi naman siya nag-subside naman din kaagad siya na nalabanan ko siya. So, hindi na talaga ako nagkaroon ng pangmalakasang anxiety attack. Ayun. There are a lot of you na nag-message sa akin regarding about anxieties because of bakuna dahil natatakot sila. Oo, kasi hindi ako magpapaano sa inyo, ano. Kasi yun talaga, natakot talaga ako nung umpisa. Pero I got over it, 'di ba? So, ang nasa isip ko lang na makakatulong to sa akin. Iniisip ko lang talaga na matutulungan ako nito para malabanan si COVID. Para at least magkaroon man lang ako ng confidence man lang pag lumalabas ako sa bahay dahil nabakunahan na ako. It doesn't mean na immune na ako sa sa virus kasi hindi naman yun sinasabi ni vaccine na magiging immune ako, 'di ba? Pero at least I have something to protect myself against the virus. So parang ganyan. So nakatulong din siya in a way for my peace of mind, kumbaga. So, I'm not gonna push you kung anong gusto nyong gawin. Nasa inyo na yan. Decision nyo na yan sa sarili nyo. Kung if you want to be vaccinated or not. Yun. So, kung may nanonood man ngayon na gusto nyo na mag-resign because of tingin nyo it's good for your mental health, isipin nyo ng maigi. Especially now na sa pandemic tayo, mahirap talagang maghanap ng work. Ang dami talagang nawala ng work. I have friends na talagang nahihirapan silang maghanap na work. Tinanong ko muna sila doon regarding bago ako gumawa ng video na to, no, of course. So, ayun guys, thank you so much nga pala sa lahat ng mga nagme-message sa akin. Sa mga nanonood pa rin ng video ko, videos, yun. Kasi I know for the past 2 weeks, hindi talaga ako nakakapag-videos. Kasi nga, I'm doing okay. So, I was thinking of creating na lang parang ibang mga content na hindi maganoon ka, parang i-alternate ko na lang kumbaga. Lahat na naman ng mga inputs ko or mga na gusto kong sabihin about anxiety issues, about my anxiety issues, nasabi ko na naman na dun sa mga previous videos ko, no? So, review na lang yon. Hopefully, makatulong naman. Doon sa mga bago nating subscribers, which nakikita ko naman na mayroon din, thank you ha. Sana naman yung mga videos ko nakatulong sa inyo, no? Kahit papano. Salamat. Maraming salamat. I hope na maano natin to, ma-survive natin to lahat. And then, once na-survive natin, we have lessons na na-learn in this crisis time, no? Anyway, thank you so much, guys. So, message lang kayo. Add nyo ako dun sa Facebook fan page ko. Dun ako nag-update. Dun din ako nag-create ng mga post, ganyan. Thank you sa lahat sa inyo na nagsasubscribe sa channel natin and then sa mga nagme-message ng musta. I hope na okay lang kayo. I hope na safety kayo at ang pamilya ninyo. Whatever it is, it will just pass. Just breathe. Okay? Ihinga nyo lang talaga yan yung malalim na hinga para ma-push yung mga negative vibes or kung negative anxieties na nag-create din sa katawan natin. Kasi mahirap talaga yun. Huwag kayong mag-dwell doon. Pag nag-dwell kung mas laging lumalaki siya, mas laging siyang, alam mo yun, yung para siyang pag ini-entertain mo, mas lalo siyang umaarte na ayaw niyang umalis. Nakakainis. Ayun, thank you so much. So,
hanggang dito na lang ulit, no? So, until next videos ko na lang. Please, like nyo yung page ko and then like nyo yung videos, comment kayo kung ano man yung mga questions at kung ano man yung mga gusto nyo i-share. Para naman meron namang ibang perspective yung mga nanonood, hindi lang yung sa akin. Diba? Thank you. And as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Thank you so much and stay healthy and peace. Bye.